Yung panahon na hindi nila ang gagawin, yung tipong mental block o hindi na nila alam kung paano lulusot sa problema. Ang kanilang last resort na ginagawa, kitilin ang kanilang sariling buhay. Kapatid, gusto kong mangaral sa inyo, mayroon pong salita ng Panginoon na sasagot sa mga panahon na hindi mo alam ang gagawin mo. Sa panahon na order ka na, sa panahon na ikaw ay nag-iisa, umiiyak ka, mga kapatid, wala kang mapagsabihan, wala kang mapuntahan, mga kapatid, na para bagang sa iyong sarili, ikaw lang at ang mundo ang kalaban. Sa panahon na wala kang kakayang gumawa at hindi mo alam gagawin, ang una mong lalagay sa isip at puso mo ay ang ating Panginoon. Kahit napipressure ka na, kahit hirapan ka na, kahit wala ka na hinag na liwanag, kahit na meron kang kawalan ng pag-asa o discouragement sa buhay, isipin mo, ilagay mo sa puso at isip mo ang ating Panginoon. Hanapin muna natin ang Panginoon sapagkat sa panahon na wala tayong magagawa pag hinanap natin ang Panginoon, andyan ang kalakasan, andyan ang pag-asa, andyan ang biyaya, mga kapatid, upang bigyan tayo ng lakas upang ating mapagtagumpay ng lahat ng hamon sa buhay. Yung fasting ay malaki po yung nagagawa nito upang kumilos ang kamay ng ating Panginoon. Kahit sa kalusugan, pag meron kang karamdaman, fasting napakabisa. Alam po ninyo, minsan, nadidepress tayo dahil iniisip natin yung laban ng pinagdadaanan mo. Laban mo! Huwag mong sarilinin yan. Hindi mo laban yan, laban mo yan. Kung 365 times binanggit ng Biblia ang salitang huwag kang matakot, ibig sabihin, araw-araw, pagising mo pa lang, may mensahe na agad ang Panginoon sa'yo. Sinasabi, anak, huwag kang matakot. Yan ang ilalagay mo sa puso't isip mo, huwag kang matakot sapagkat yung pakikipagbaka ay hindi sa inyo, kundi sa Panginoon. Ano man ang iyong kinakaharap ngayon, yamang ikaw ay naglilingkod sa Panginoon, yamang ikaw ay mananampalataya, hindi ka lumalaban ng mag-isa at hindi mo yan laban. Laban yan ng Panginoon at pagkat alam mo sa iyong puso na kasama mo ang Panginoon, ikaw ay nasa palig ng mga mananamupan.